Mga kalinga, papunta tayo kina Ate Pia. Kamustahin po natin yung anak ni Ate Pia, anak ni Kuya Robin, na si Amanjut, mga kalinga. Mabigay po tayo mga kalingap ng konting cash. Hindi po ko nakakahinga. Hindi ka nakakahinga? Pero ano ngayon pakiramdam mo ngayon? Okay ka na? Paano nangyari yun? Ate Pia, interviewin ko ito si dalaga na si Amanjut, mga kalinga po. O si Sukjut. Ilan yung hindi ka nakahinga? Ama, narin na ito ma? Narin na ito ma? Yung hindi ka nakakahinga? Matagal na? O ano? Ba't di ka po wala pumasok ngayon? Pumasok ako, inabot na naman ako eh. Inabot ka ng Hindi na nakakahinga. ngayon? May sira ka ba sa ngipin? Malaki po. Madami sa sa bagang? Oh, dapat siguro pabunot yun. Ate Pia? Pwede daw itong pabunutan? Magpabunot ka? Busy si Ate Pia, oh. Wala kasing tubig sa green. Inabot na naman daw, Ate Pia. Di ka na naman yun lang naman ang problema mo. Di ka nakakahinga. Ngayon na naman ulit. Kailan pa yan? Mga February pa po. Ngayong February lang. Mga ilan yung bulok mo? Madami? Mga 5? Dalawa. Ito, 4. 4? Mga bagang? Baka yung iba malagayan ng pasta. Bulok na ata. O, si Ate Pia nakangiti lang. Kumusta si Kuya Robin? Wala pa. Kaya nga eh. Ano sabi niya? Sabi ko, sana yung passport mo. Ngayon daw na naman kukunin. Ngayon? Oo, ngayon daw na kukunin. Na nabibitin. Wala man bang problema dun, Ate Pia? Wala po siguro. Ano nang yun siguro? Pukusan natin to, Ate Pia, ha? Pukusan natin to kasi delikado pag Pero sana yung lang naman, yung mga nadadala ng gamot lang na May hika ka ba? Pero sa naman, sa mga kailangan alam yung TODA echo daw na tinatawag. Hindi ko alam. Kailangan mas kita daw dun kaysa sa x-ray. TODA echo. Magkano lang din naman ang TODA echo? Tanong lang yung kay doktor kasi babalik pa siya dun eh. Bukas ay sa Sabado. Sabado. Ay pwede naman bukas kung inabot siya ngayon, di. Kasi sabi ni doktor bawal magpagod. Na para practice kahapon dun sa nila. Bawal man kaya kundi magsalit nito si 65 ako dun. Yung sayaw nila. Karinyo sa baga. May practice sila. Sabi ko wag muna mag-practice at bawal mapagod. Nag-practice kahapon. Ay. Exempted ka doon, sabi mo sa mama mo kasi meron kang medication. Bawal mapagod. Oo, kasabi ng doktor. Doktor yun eh. Kaya pero kanina sinabi naman ng mga teacher na sasabihan doon mga teacher na accepted na siya. Yeah, exempted na, hindi ka mga 65 kahit walang Kaya ayun, buti na lang madami yung views ng vlog natin, mabigay tayo ng pandagdag ng ng sa panggamot ba, Ate Pia. Pero may antibiotic yan, araw-araw iniinom. Ay, gamot yung sa process ba? Kasi mapatoda echo dapat yan kung wala man para makita. Kung sa ngipin. Sana sa ngipin lang kasi pag binunot. Oo,
Oo, sabi Ano ng na? doktora, sa ngipin lang daw nagkukos. Ano sa puso, nag-apektahan ng puso. Sa ngipin. Yung mga bulok-bulok ng ngipin. Oo. Pero yung mga matatanda, ano? Mga bulok na, ano? Wala lang, ano? Oo nga. Yung mga na-scout namin, mga ilang taon na 80 years o bulok-bulok ang ngipin. Okay man. Sa bata, siguro. Mm. Siguro yung iba ay sensitive. Marami din doon nakabasa ko sa comment, kahit medyo kinabahan ako. Wala, yung mga experience nilang hindi sila nakakahinga, nagtating sila sa point na naoperahan na sila. Kaya kailangan nating pa-check talaga siya. Ano? Pa-check ka. Yan po ang bibigay ako mga kalingap ng pandagdag na sa pagpatingin. Bukas ba hindi ba pwedeng mag-follow up? Hindi daw. Kasi kung Sabado pa kung inabot siya ngayon, parang sabi yung parang magpatuda echo na ganun. Bukas na bukas. Kaya ng second opinion. Ate Pia. Bukas. Makabigay ako ng 5K ngayon tapos bukas. Sa yan? Sa views din. Buti nga may mga views. Tapos bukas, na siya. Baka magpa-second opinion. Dapat, to the echo, yung tinatawag. Kitang-kita doon. At least kung magastusan man tayo, kung lang talaga sa ngipin lang, okay lang. At least, mas, walang masamang Parang lang tayo ba, agresibo tayo sa mga bagay na ganyan. Sige po. Teka po. Pia, buti na lang sa niya, patudae ko ba? Tudae ko nga. Kahit di tayo doktor, parang agresibo tayo makita. Kung wala man, makita sa tudae ko, okay lang. Kung ngipin lang, maganda at least. Ito ate. Yung sa vlog natin yan. Maraming salamat Kuya Alvin. 5K. Buti nga nag-viral yung yung vlog natin. Importante kasi yan, kalusugan yan. Hindi yan hindi yan basta-basta. Kailangan Mag-init ang tubig mo. Naman nag-chat naman yung pinsan niya, ina-atake naman daw. Kaya napunta naman ako din sa nina. Nandun naman sa pisina. Pero minuto lang, parang minuto lang yung niya. Ngayon kunti lang nakaraan na last niya ay nakaraan na talagang mahina na siya. Hindi namin pinalakad, pamotor ko siya. Pero ngayon kaya niya daw man Yung nakaraan hindi siya makalakad. Pero ngayon inatake siya. Pangalawang beses na Ngayon lang nangyari. Di bukas natin patid to the echo. Tsaka bless. Tapos si Sokjo to. Maano ka sa Sabado? Masama ka? Gusto itong mag-swimming Sana makauwi si Papa mo. Paano kung wala pa? Pwede man. Isip na lang tayo. Gusto daw nilang magsabay kilometer plus kung masundo na si Kuya Joey. Pwede man. Nakakaya o naman. Laki na ng panganay mo. Kamukha ni Kuya Robin. Ito kamukha ng niya. Tito niya. Tito Hindi rin pasok at sobra naman ang ubo, sipon. Ay, uso Ate Pia. Grabe yung ubo niya, saka sipon. Pero sa amin wala pa namang nadapo. Pero dun sa kabilang barangay, madami may mga ubo. Di bukas Ate Pia, i-check na natin na to the echo. Kahit tayo second opinion ba. Kung sa Sabado pa yung next follow up niya. Para malaman natin kung sa ngipin lang, okay lang. Mas maganda.
ano lang tayo, maagapan ba kung sakaling ano. At 2 times pa lang naman nangyayari. 2 beses pa lang na ano, hindi ka makahinga. Mahirap pag hindi na kayo. Kakakaba din kasi yan. Lalo kang kakabahan. Oo nga. Yung ano din, yung pinsan niya. So, puyat naman siguro. Hindi din makahinga. Mm. Sa puyat. Puyat daw sa cellphone. Kaka-cellphone. Naku. Yung isang araw yun, ano. Mahirap kasi ang kabataan niya kasi nag-i-enjoy sila sa cellphone. Kaya, siya din. Dinawag yung tita niya doon. I-emergency nga sana din. Puti din na emergency sa Amanjut. Hindi naman. Siya rin nanigas daw. Yung mga Kaka-cellphone? Grabe. kaka-cellphone yun. Kaka-Facebook? Ikaw, nasa-cellphone ka na? Wala pa nagpaparinig. Wala pang cellphone. Huwag nang magpara cellphone. Maglaro-laro ka na lang dyan. Maglaro-laro ka na lang dyan o kaya magkain ka. Magkain ka ng madami. Ano? Kaya ano, mahirap ngayon ng mga kabataan. Dapat mag-enjoy sila sa ano, sa ibang activity. Hindi sa cellphone. Kasi nasa cellphone lahat na nandun eh. TikTok, mga panoorin, mga Korean. Ano? Napanood ka nun? Kay ano? Kay drama? Ay hindi. Very good. Pag kay drama daw kasi ay talagang tatapusin mong episode hanggang alas 3. Alauna ng madaling araw. Lang natin yung ano. Okay man si Kuya Robin. Di man siya kinakabahan kasi kahinga si ano, kikita niya ito. Hindi ko pala nasabi nga, wala wifi eh. Chat ko pala. Tatawag nga kanina, sabi ko walang wifi. Baka nasa ano na, Manila na. Surprise. Maganda yun, balay mo, surprise. Hindi pa man kanina nag-video call umaga man yung pagbago magising yun. India pa rin yung ano, India pa rin yung lugar. Bahay pa nila. Ngayon daw kukunin. Sana po makauwi na si ano, Kuya Robin. Pero importante, okay lang dapat ito sana. Ano amin Jut? Madami pati nag-aalala sa'yo. Kasama na din kami. Buti si Sukjut, okay na okay. Nagkain ka na Sukjut? Ay siya, akala ko hindi pa. Hindi pa. Ayun po mga kalingap, papainit daw si Ate Pay. Ate Pay yan ang ano. Jut, may boyfriend ka na? Ay wala pa. Wala pa talaga? Baka magalit man. Ang dami naman liligaw ang ganyan. Ano, Ate Pia? May mga manliligaw na. Anong pangarap mo pagkatapos mo? Anong trabaho ang gusto mo? Ha? Flight attendant. Oo. Bagay sa height mo. O pwede, kaya naman ang height niya. Bakit flight attendant? O narinig mo lang? Ha? Ayaw mo magpulis, mag-teacher. Flight attendant talaga. Model. Model. Pang model pa yan ng ano. Ate Pia, ang gaganda ng anak mo. Pwedeng mag-artista. Pang model. Si Sukjut, matagal pa ito, madami pa itong kakainin ay. Hindi naman hinahanap ka ni Ate Pia, mga kape daw. Oo, nag-iinit na pag tubig. Mainit. May puyod na yung kalang ng maigi. Amanjut. Ganun ka din Sukjut. At andito lang kami, ang Team Kalingap. Yan. Kahit po mga Kalingap ay kumbaga almost 100% yung tulong, pero one Kalingap, one family, parang pamilya na din. Ayun, maganda Ate Pia.
Hindi lang vlog, lang sa vlog, kundi sa totoong buhay, magkakapamilya. Diba? Yan ang importante mga kalingap sa vlogging. Tunay na pagmamahal sa beneficiary. Parang pamilya po mga kalingap. Yan, Ate Pia na binabalik-balikan namin. Ate Pia, napakasit mo. Pwede ka na Ate Pia yung dito, coffee shop. Kung Ate Pia, sarap talaga ng coffee mo. Clear lang dun sa Today ko Ate Pia. Maganda na yun. Kinakabahan ka Ate Pia? Hindi naman. Hindi naman. Okay lang. Okay yan. Tiwala lang sa Panginoon tayo. Clear ba? Maganda yung kasi okay naman sa ang tawag dito sa X-ray. X-ray. Minsan daw kasi may ganong case na okay sa X-ray pagdating sa Today ko. Doon nakikita kung ano ba yung reason kung bakit di siya nakakahinga minsan. Yan lang natin di parang second opinion, parang ganon, or kung andyan si doktora Papa-request mo, oo. Today ko. Pwede yun kahit kay doktora Lasso nagagamutan siya ngayon may mga antibiotic. Tapos may vitamins. Pero nung inatake siya ngayon, medyo mahina yung atake, may improvements. Kaysa unlike nung unang atake, hindi na makalakad. Ngayon, lakad na lang. Okay naman daw siya maglakad. Kaya naman yung kanina. Kung kaya naman, natin. Try natin yung kay doktor, Tipia. Yung kasi doktor naman yun baka bigla tayong masyadong kasi hinihintay. Kasi may gamot pala siyang binigay. Opo, meron sa immune system. Pang immune system, pagpalakas. Tapos makita niya kung yung resulta. Pero Ate Pia, salamat. Pray lang natin na okay ang lahat ha. At na din kami, alis na din kami. Salamat din Kuya Alvin sa binigay mo Today ko kay Ama. Salamat. Pero natin yung doktor kasi may mga gamot siya. Hintayin natin. At sana talaga okay. Maganda makita din sa Today ko. Mag-request na lang Kasi para talaga sure na sure. Salamat sa kape Ate Pia. Sarap. At sige po mga kalingap, pag-pray po natin na okay lang yung kasi malakas naman po yung bata. Parang lang tayo, naniniguro lang tayo mga kalingap. Salamat po. Salamat sa panonood. God bless po sa lahat.